Hello. Good morning, good afternoon, and good evening. Maayong gabi, ug maayong hapon, ug maayong buntag kaniyong tanan, no? So, welcome back sa atong YouTube channel. Hello. Good morning, good afternoon, and good evening. Maayong gabi, ug maayong hapon, ug maayong buntag kaniyong tanan, no? So, welcome back sa atong YouTube channel. So, for today's vlog, it's a new life, new day breakfast mga iring banbanon. So magawa tayo ng for breakfast, lunch naman. Oy, brunch na ni mga iring banbanon. So magawa tayo ng bread with sausage, you know? So ito yung brunch mga iring banbanon. Samahan niyo ako ngayon, magluto tayo. Bilisan lang natin kasi I have work today. So and my lovely cat, it's here beside me. So tara na, samahan niyo ako mga iring banbanon, no? So, magluto tayo ngayon. So, very simple food and a very delicious, no? Tara na. So, magluto tayo mga iring banbanon. So, I have sausage here. Have tayo ng dalawa lang kasi ako lang isa kakain dito. So, I get 2 pieces of sausage here. So, kunin natin yung plastic kasi dito kasama mga iring. So, lagay natin dito. I-slice natin. Yung pag-slice natin, ganito lang para maluto siya agad. So, magamit tayo ng olive oil, mga iring banbanon, ha? So, gamit tayo ng olive oil. Konti lang. Para may mantika siya. So, heat muna natin yung kawali. Para ilagay natin ang sausage, mga iring banbanon. Ayan. Ay, hindi pa siya mainit. So, kunin natin yung bread. I have bread here. Long bread. Gawa tayo. Si Lia, kinutkot ni Lia. So, ito, malaki siya ng iring banbanon. So, i-half natin. Para malagay ang bread. So, na-slice ko na mga iring banbanon. Ayan. So, lagyan natin ng mayonnaise. So, lagyan natin mga iring. So, ayan. Very simple. Sarap to mga iring. So, lagay natin yung sausage. Para mabilis tayo, ha? So, ayan. Pag kumain kayo, bilisan lang. Ayan. So, this is my brunch and new brunch. A very simple cooking. I have my footlong bread and jumbo sausage, no? So, nagawa ako ng dalawa, 2 pieces of sausage and with footlong bread. So, this is very quick cooking and simple cooking. So, ayan.
natin kasi maligo pa tayo. So, i-close na natin ang bread para hindi siya napagod. Napagod! Pero okay lang. Ganito talaga. Ayan. So, luto na siya. So, luto na siya mga iling-banbanon. Tago natin bread. Kami si Leah, chismosa sa kami si Leah, tanawa. She always like watching what I did, no, mga iling-banbanon. She's really like, wanna siya, if there is new things, no, to be happen, she always watching with me, and then, she's crazy girl, like me. So, lagay natin to, ibalik natin sa freezer kasi, para hindi siya makasira. Ang luto natin, so tikman natin mga iling-banban anong oras na, 2 o'clock. So, ayan. So, mainit pa siya. Tikman natin. Ang sarap. Sarap talaga, no, mga iling-banban. Simple lang. Kasi yung bread dito mura lang, tag 2 dirhams. Ano na? 6 pieces, ganito kalaki. Imagine, no? 2 dirhams. Lagyan mo na ng sausage, no? Budgeted talaga. Ayan. Sarap. Ito yung masarap na very simple. Masarap siya iling-banbanon, no? Sausage bread. Sarap yung niya, yung mayonnaise. Masarap mainbang Sarap. So pag bilisan kayo mag-cooking, dapat handa kayo. Masarap siya mga iling-banbanon. Delicious, no? So, lagay natin dito ang isang bread kasi baonin ko. Ayan. Baonin ko to.
ayan, na very quick kainan. So bilisan lang itong nailman-banon kasi work na. Maligo pa ko. So dili na ako itong mga iringlan-banon. Samang oras, samang takna, samang lugar mga iringlan-banon. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. I-chika mo. Ilaglag ni Lia. Shalala, bye-bye. God bless to everyone and always take care. Don't forget to share my Facebook page and my YouTube channel, Iring Banbanon. And please don't forget to click the bell for the next video ko. No, mga Iring Banbanon. Bye!